Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH. Ayan, ipapakita ko sa inyo inihaw na tamban, masarap ulam sa pananghalian. Ayan, sa mga kulang sa iodine, ayan, try nyong iulam itong inihaw na tamban. Mataas ito, mataas ang iodine nito. Ayan, mura na, masarap pa. Try nyo iulam ang inihaw na tamban. Ayan, shout out muna sa mga kaibigan ko. Yan, Solid SLL. Yan, shout out sa inyo. Sa aming Team Alliance. Sa mga senior citizen natin. Ayan, shout out sa inyo. Mga silent viewers. Mga OFWs. Shout out sa inyong lahat. Ayan, sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga bago kong viewers, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi pa subscribe sa aking channel, paki-subscribe, pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan, once again, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.